Terima. Ia pun turun. Bitaw ang ipanagparito ng hindi kapsada. Katorita na lumawat, hindi pa makawan ni Diyos. Ket kurente amin, o Ama, anayalitan. Nakapasok ang kenta, ket bibitikan ka mo, nagitigyag sa kaya ang kaasin. Di kami nilari ang ibilang ang takmo, yung kas katinolpit, kanipyan. Isuday ka tigay kagani, Gapuin, nalagas ni O Diyos, maas ka ka di ka kami, kaya kinakapaybayan ng pinsan. Agsipo talawan ka, kaya di maraptan kay ka mapukaw. Yan tangay sila kagtaas, sigunay ka amang. Di mo pagkaitan, mapukaw, tuwalay ka basta. Kaya talaksan ka anak mo, takas pinang ni Apo. Tagtagkal to, iragsak sa nilamit kapuin, may sa nagbaso. Nga nagbabawi, nga siya po, nga siya ang sikata. Asaan, masako na nagbabawi. Dahito'y makaluluwa, masalo o Diyos. Kaya isuda, hindi nakabilig, kada kami umay ang palintumin sa kanan. As babawi nga, kuna,